na ang programang Alagang PhilHealth, magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Thank you so much, Chief Tech, and como Lunes ngunyan, diyan kita sa satuyang mga pag-iribaman sa PhilHealth Region 5 para sa programang Alagang PhilHealth. Who's on the line sa PhilHealth? Si Sir Arby ba o si Ma'am Lery? Sandali. Yan, si Sir Arby ba nga? Si Ma'am Lery, nailagan. Ma'am Lery! Oops, yeah. Okay na ba? Ma'am Lery! Maganda umaga, Ma'am Lery. Good morning po sa iyo. Happy Monday morning po sa lahat ng listeners natin po sa Alagang PhilHealth. Good morning at kaway-kaway po sa umaga. Yeah, no, it's nice. You're back on air, Miss PhilHealth 2024. Busy po, sir. Siyempre, sir, kasama din pinabisihan namin, sir, ang aming pag-appreciate ng iyong services bilang advocate ng PhilHealth. Na-receive na po ba, sir, ang iyong award, sir? Wala. Hindi mo na ako inibita. Basta mo na lang ako pinadalhan. Talagang mga kwang kayo. Mga traidor kayo. Kasi natin, sir, na on board ka kapag umaga. Hirap ka, sir, imbitahin. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Lery, sa recognition. Parte lang ng trabaho natin yan eh. And before we go pala sa usapan, meron lang kasing concern, Ma'am Lery. Segue muna ako ng konti. Yung sitwasyon palang tabi dyan sa May Camellia Homes, nagpasiring na dyan yung kunyan, Sir Andy Marbella, siya suna kontakta, si Sir na Octavio Rivero, busy man gayud pa, then nagsimbag sa telepono. Yung concern dyan sa May Camellia Homes na vehikulo na nakapark, kunyan, salamat sa Diyos, taday maning tao da atabi Chief Tech sa laog, parang engine trouble lang, nakayupi man nga ni yung yung side mirrors, kaya lang medyo nasa lugar na baka so mga motoristas na day mahil niya basta-basta baka mag-cause nin diit na inconvenience, kaya binugta kaninda na ning early warning device so day man pala ning problema sa laog day maning tao, parang engine trouble lang yan tabi talagang nakaparadangan diyan sa gilid man sa May Camellia Homes. Ingat lang so mga motoristas tabi diyan. Bueno, balik na tayo sa usap Alagang PhilHealth. Ano ito, Ma'am Nakwan? Peritoneal, ba yan? Dialysis. Ito yung kausa ng kwan, yung chronic kidney disease. Ano ba yan na CKD, Ma'am Lery? Yan, sir. Chronic kidney disease po, sir, itong tinatawag din natin na chronic kidney failure. So, ibig sabihin po, sir, nawawala na rin kakayanan ang ating bato or kidneys na gumana po ng maayos. So, ito kasi ating bato, sir, hindi sila po nagsasala ng dumi at sobrang mga liquid sa ating dugo. So, ilalabas po natin ito in the form of EP. So, kapag meron na po tayo na advanced na CKD or chronic kidney disease, ay maroon na po itong magdulot ng panganib sa ating fluid retention, yung mga electrolytes po natin, at yung mga dumi na naiipon sa ating katawan. May data tayo po, Sir Pio, na nakita na mula po sa National Kidney and Transplant Institute, kung saan po nagpapakita na higit kumulang isa na Pilipino po ang nagkakaroon ng chronic kidney disease bawat oras. O ibig sabihin po, 120 na Pilipino bawat 1,000,000 na population ang nagkakaroon po ng kidney failure. So, sa kasamaang palad po, sa ilalim ng diagnosis ay nananatili po ito na isa sa ating mga problema. Kaya po, napakaganda na meron pong package ang PhilHealth through our C-Benefit na kapag napag-uusapan itong C-Benefit, talagang mararamdaman mo yung plight ng ating mga members po. Si
na talagang malaki po ang expense na kailangan para sa pag-maintain ng buhay ng ating mga members. But at the same time po, hindi lang yung pain management ang medyo mabigat, kundi po yung management ng psychological and financial capacity ng ating mga members para maipagulid po yung pag-procure ng kanilang kondisyon. Ma'am Lery, hindi naman sa hinihingi natin, halimbawa meron ng mga chronic kidney disease, yung ilan nating kababayan, may mga options ba sila para sa treatment niyan? And very popular po sa atin, sir, itong renal replacement therapy. Kung saan po medical, ito ang ginagawa natin na paggamot na pagpalit o pag-filter po sa dugo. So, ibig sabihin po, familiar siguro ang ating mga listeners sa term na hemodialysis. Ito po, sir, sinasala yung dugo, ginagamit po ang isang makina na tinatawag natin na dialyzer. Ang dialyzer po, sir, ito ay artificial kidney. Nasa labas po ito ng ating katawan at parang good blood in at saka yung bad blood out naman po. At dahil nga po itong dialyzer ay ginagamit lamang sa paraan ng hemodialysis. Sa punto pong ito, napoprolong natin yung buhay ng ating mga member. Bigla lang, sir, sa hemodialysis, yung ating package para dyan is 6,350 for 156 sessions. Ibig sabihin po, sir, sa isang taon, gamutan sa isang member ay aabot ng 990,000. So, napakalaki, sir. Napakalaking amount ang pinakailangan para po patuloy na mabuhay through the hemodialysis. Yan naman po, sir, kung paraan naman po na ginagamit natin ay peritoneal dialysis. Ito naman po, yung ginagamit dito is yung lining ng tiyan o yung tinatawag natin na peritoneum. Saan po, ang ginagamit po natin ay itong likido na sinasala po ang dugo mula sa loob ng katawan. Ngayon, kapag hindi na po talaga kaya ng dalawang processes na ito, ng hemodialysis at ng peritoneal dialysis, ang next proseso na po is kidney transplantation. Kung saan po, sir, sirang-sira na talaga yung bato at kailangan na po na mapalitan siya ng isang malusog na kidney mula sa isang donor. Now, may yung benefits ng PhilHealth sa mga may ganong sitwasyon, ano ba, ipaki-explain po, anong benefits ang binibigyan ng PhilHealth? Mas pinalawak po natin, sir, ang C-benefit package para po sa peritoneal dialysis. Meron po tayong dalawang peritoneal dialysis na approach. Meron po tayong CAPD or yung continuous na ambulatory peritoneal dialysis, kung saan po tuloy-tuloy na therapy ang kailangan, kaya po siya continuous at ginagawa po ito mano-mano sa isang pasyente o simula po. Tumatagal ito ng 30 hanggang 40 na minutes. Sa CAPD po, walang kailangan ng machine. Dinalagyan po natin ng dialysis fluid ang kanyang abdomen through a catheter. Tapos yung kanya pong catheter stays there for several hours. Then, dinidrain po natin yung fluid at nire-replace po natin siya ng fresh na fluid. So, ito po, nire-repeat natin po ng several times during the day. So, yan po yung continuous na ambulatory peritoneal dialysis. Automated naman po na peritoneal dialysis, pwede din po ito para sa mga bata or pediatric na mga patients. Ito po ay kung saan meron tayong ginagawa na method. Kasama po ang isang cycler machine. So, karaniwan po na umaabot ito ng 8 hanggang 10 hours na mostly po sa gabi siya ginagawa para habang nakakatulog po ang ating member. Ongoing din po yung cycler machine para i-regulate po ang flow ng kanyang good and bad na dugo. So, ito po yung dalawang ito, sir. Kailangan po talaga na very particular tayo ng ating mga ending physicians. So, ano pong applicable na treatment sa ating member? Si APD po ba or APD? Ayun. So, may pagkakaiba ba yan? CA at APD?
Na-mention ko nga po kanina na ito pong si APD, naman po natin pinapalitan yung solution sa dialyzer. Ito po ay nasa loob ng ating tiyan, kaya po kailangan siyang palitan ng matagal mula 30 hanggang 45 minutes, mga 2 or 3 beses po sa isang araw. Yeah. So, APD, sir, automatic siya na ginagawa gamit po yung cycler. Saka po, mga 8 to 10 hours po ang ginagawa siya normally kapag gabi po or habang tulog po ang ating patient. Yung may mga CKD5, may CKD5, pwede bang maka-avail ng ganitong benefits from PhilHealth? Nakakagandang balita po, sir, kasi po sa adult patients natin, meron po tayong na package para sa CAPD, almost 400,000, 389,000 to be exact po, para sa 3 na 2 liters na solution na bags kada araw. Para naman po sa 4 na 2 liter solution sa abot po ng 510,000 yung ating pakete. Depende po sa pinakailangan na solutions ng patient ang ating pinibigay na package. At dati po ang ating package para dito ay 270,000 lang. Kaya napakasaya po na nag-increase ito ng 89% para sa ating mga members. Para naman din sa CAPD, para sa ating mga pediatric patients, range po niya kapag ang mga sa pediatric kasi sir, umaabot ng hanggang 6 na 2 liter solutions kada araw. So, umaabot po siya ng 765,000. So, napakalita sir na amount. Maliban pa po sa 510,000 na 4 na solutions, 5 solutions po ay 636. Now, ito sir na ambulatory peritoneal dialysis, na ang pakete po natin ito is from 763,000 hanggang 1.2 million. Depende po sa bilang ng 5 liter na solution bags kada araw. So, meron din po tayo na exit site infection na prevention care sa adult po, 29,200. Sa pediatric naman po is 16,800. Kung mag-a-avail po ang ating mga members ng ancillary services, meron pa po tayo na PD catheter insertion na 71,500 at PD-related na peritonitis na 25,000 na once per year po natin ito ginagawa. Then, ang laboratory and diagnostics po natin, sir, maaaring umabot hanggang 75,000. So, nakakalungga, sir, yung amount ng gamutan para sa ating mga members. Kasi imagine po, sir, kung walang PhilHealth package na magpo-cover ng kanilang expense. Napakabigat po sa bulsa. And of course po, masasacrifice po yung ibang priorities ng family para po masustain yung treatment po ng isang member na nagsasuffer po sa CKD. Iyan. Sino yung pwedeng ma-cover ng ZAY benefits para sa PD, peritoneal dialysis? Yan. I-discuss ko muna, sir, kung ano yung C-benefit. Ito po kasi ay special na benefit ng PhilHealth. So, kahit sino po pwedeng makagamit nito, ang covered niyo po ng mga packages is yung mga catastrophic. So, mostly po, sir, mga cancer, kagaya natin ito mga CKD, kung saan po pang matagalan at malaki po ang gastusin sa paggagamot. So, lahat po ng PhilHealth members, pati po ang kanilang mga dependents ay maaaring makagamit ng benepisyo sa ilalim ng C-benefit package kung sila po ay nakapasa sa criteria na kanilang in-applyan. Kasi sa ilalim po ng Universal Healthcare, bawat mamamayang Pilipino, dapat po automatic kung maisama natin sa National Health Insurance Program. So kung di pa po sila registered, pwede po sila bumisita sa aming local health insurance office para makapag-registro. Also po, meron tayong clearing na kailangan ito sa mga accredited na facilities. Kaya ang pinakamaganda po ay magtungo din sila sa pinakamalapit na accredited na PD benefit provider. Hanapin po ang Z-benefit coordinator. Magtanong po tayo sa serbisyo na maaari nating ma-avail. At maaari din po tayong magtanong sa pinakamalapit na office para i-direct po tayo sa mga healthcare facilities na pwede pong mag-render sa atin, magbigay sa atin ng services na ito. Sa Bicol, meron ba yung mga sample nan, yung contracted facilities natin? Yes.
Dalawa pong types ng facilities ang pinakontract. Consider po natin contracted specifically for special ano po ito, special mga activities or mga treatments sa ating mga members. Iba po ito dun sa accredited facilities. So, ang ginagamit po natin ng accredited facilities mostly po sa mga levels 1, 2, and 3 hospitals. Now, since po mabigat na klaseng gamutan ang kailangan natin para sa C-benefit, kaya naman po mostly ang accredited po natin dyan ay mga DOH retained hospitals. Ibig sabihin po sila yung may capacity po na ma-address yung treatment. So, very lucky po ang mga taga-Albay kasi meron po tayo Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly po DRH. Sa mga taga-Camarines Sur naman po sa Bicol Medical Center, para po, at saka yung doon po sa Bicol Regional Hospital and Geriatric Medical Center. Sa Sorsogon po, Sorsogon Medical Mission. Ngayon, ito po ay para sa mga hospitals. Meron din po tayo ng mga freestanding providers. Para sa Albay, yung Albay Peritoneal Dialysis Center, matatagpuan po yan sa Guevara Subdivision. At yung Bicol Peritoneal Dialysis Center naman po na matatagpuan sa Naga City. So we are happy po na may mga facilities tayo na mapupuntahan ng ating members para makapag-appeal. Kasi ulit-ulit po natin na sinasabi, without partner facilities, useless po yung mga packages na nilalabas ng PhilHealth para ma-avail ng ating mga members. Ang aming pong target talaga is to ensure na despite po may difficulty tayo sa pag-secure ng financial na concerns natin, talaga po may mapupuntahan silang facilities to avail of PhilHealth benefits. Kaya po, very happy tayo. So, doon po sa ibang lugar po na hindi po sa Bicol region, pwede po makita ang iba pang accredited na mga contracted na mga facilities. Bisitahin lang po ang aming website, www.philhealth.gov.ph. May binabayaran po ba dyan? Yan. Sa polisiya po natin, walang out-of-pocket expense na babayaran ang pasyente para po dun sa mga essential na health services. Pero kapag meron pong karagdagang service o kaya naman po nag-upgrade po ng service ng C-benefits, ito po ay magkakaroon ng on top of the package na out-of-pocket expense. Pero ito po ay dapat na maayos na naipaliwanag po sa member bago pa man siya mag-start ng procedure at dapat po ito lalagpas doon sa napagkasunduan na amount with PhilHealth. So meron po kasi na agreement ang PhilHealth at ang contracted facility na hanggang dito lang po ang limit na pwede nilang isanil na out-of-pocket expense. So, yun po, dapat very clear po siya sa ating member before pa po mag-start with treatment, ay aware po siya kung meron o wala po na out-of-pocket expense. Maliban po dun sa mga packages po na na-mention ko po kanina. So, kailangan ipaliwanag ano? Opo, sir. Okay, sige. So, sandali. Ito ma'am na Albay Peritoneal Dialysis Center, may nagtatanong kasi sa may Guevara sa Indo ini o hanapon ko na lang initabi. May naghapot kaya medical arts building po, sir, EMH Guevara Subdivision, Legazpi City. Hindi ko pa po ito personally na visit, pero balikan po kita, sir, ipahanap ko po sa amin yung eksaktong address para po sa convenience ng ating mga member. Di bali sabay na lang tayo maghanap. At ipiko natin doon sa listen. Di, may naghapot kaya. No? Well, anyway, Ma'am Larry, sa say benefits, ayun, walang out of pocket, pero kailangan ipaliwanag, bago yung treatment para wag magkabiglaan, yung dugo pala, ma'am, dun sa nagpapadialysis, kasi, di ba may kanyan dugo na ginagamit, saan yung dito charge, sa pasyente ba, or may ba dyan package ang PhilHealth? Kasama mo po yan, sir, din sa binabayaran natin na 6,350 na package.
per session po, meron tayong dapat na ma-avail na 6,350 for 156 sessions po. Yan, Sir Pio. So, ibig sabihin po, 3 sessions per week, yan po ang ma-avail ng ating mga members. Ito po, sir, na 156 at 6,350, ang impression po ng ating corporation is very low na lang po ang out-of-pocket expense ng ating mga members. Mostly, sir, ang out-of-pocket expense is kapag nag-exceed po siya sa 3 na sessions. Kasi ito po, base po sa ating study, together with the dialysis na committee po natin, community, alam po natin na ang baseline po talaga to extend the life is 3 sessions per week. Pero may mga members po tayo, patients tayo, na nag-require na po ng more than 3 times. So, if may out-of-pocket expense man po tayo, it's possible po na dahil lumagpas tayo doon sa 3 times a week na pagbabasehan po ng ating implementation. Yung nagda-dialysis, di ba, Ma'am Larry, nangangailangan sila ng dugo na ma-replenish? Yes po. Okay. Kasama na siya doon sa package natin, sir. Babayaran na yun ng PhilHealth? Kasama na po siya doon, sir. Wala na po silang problemahin po doon. Sa 6,350, ang impression po natin is lahat na ng expenses na kailangan po doon sa hemodialysis ay wala na po iisipin yung ating mga member. Lalong-lalo na po yung pagkuha ng dugo. Yun. So, pag may nagpapa-hemodialysis, pati yung sa dugo, bayad na ng PhilHealth. Kasi importante po kasi yung dugo. Okay. Isa po siya sa kailangan na ma-perform dun sa process. Di ba may blood, anong tawag diyan? Blood transfusion ba yan? Push na transfusion, dialyzer po ang tawag sa okay. Pinapasok po yung good blood, tapos may exit naman po yung old blood. Kaya po, dialyzer yung kailangan. So hindi na pala sila mag-aalala, nahahanap ng donor, bibilhin yung dugo. So pagdating nila dun sa accredited na dialysis center ng PhilHealth, wala nang isipin. Bayad na yun ng PhilHealth, Ma'am Larry. Yes po. Ating po mga hemodialysis center, very, very, po siya, particular po sila sa health ng ating mga patients. Kasi pag tayo po ay dinadialysis, halos wala na pong energy na gumalaw yung ating patients. So, kung di pa palipat-lipat pa po natin siya, kahit may kasama pa siyang nag-a-assist, baka mas lalo pong mapadali yung buhay ng ating mga member po sa dagdag ng proseso. So, ibig sabihin po doon sa dialysis accredited facilities, one-stop shop na po siya, na nandun na lahat ng service na kailangan ng ating member. Ayun. Sige, Ma'am Larry, kung meron ka pang gustong idagdag, we will be listening. Go ahead po. Ang C-Benefit po, ito ay isa sa mga primary services na binibigay ng PhilHealth. Gusto natin po, Sir Pio, na mas palawakin ng information ng ating mga members, na mas mapadami po ang mag-avail. Gusto natin na mas malaman po ng ating mga members. Kaya naman po, kahit na konti lang ang information na dissemination ay ginagawan po natin ng paraan na ma-increase po siya sa ating mga programa, pati po doon sa ating mga ginagawa, barangayan at caravans. Pero sa mga members po natin na kailangan ng information, alam po natin na hindi madali i-explain ang C-Benefits, kaya naman po maaari po silang bumisita sa aming opisina or sa alinman po ng mga facilities na contracted ng PhilHealth to provide the C-Benefit. Ngayon po, very intentional po ang ginagawa na planning ng PhilHealth para sa lahat po ng mga Almayano, specifically, kasi ang gusto po natin, sir, wag nang umabot dun sa mag-avail tayo ng Z-Benefit package. Kaya po ini-encourage natin na magkaroon po tayo ng prevention approach. So, i-avail po natin yung PhilHealth Yakap para po masiguro po na hindi po tayo, yun po yung purpose niya, hindi na maging mataas yung availment dito sa ating Z-Benefit package dahil bago pa man po sila magkaroon ng malubhang sakit, ay meron na pong intervention na ginagawa ang ating gobyerno. So, dun po sa ating mga
kapwa Bicolano na hindi pa po nakakasama sa ating yakap program. Kaspisa na po ang marketing strategy na ginagawa ng ating regional office kasama po ang local health insurance office Albay. Umiikot po sila sa mga barangayan at meron din po tayong mga mall events kagaya po ng recently concluded po na mall events sa Baby, Mama, and Family Care last August 21 to 23 po sa Ayala Malls. Ito po ay in partnership naman with OKFM. Isa po yan sa mga events natin kung saan po nilalapit na natin yung ating mga services sa ating mga member. Maliban pa po yan dun sa ating pag-open ng service doon sa ating mga opisina at pagbibigay ng online mechanisms po kagaya ng eGov at My PhilHealth Portal. So sana po i-exercise po ng ating mga listeners, i-assert po nila yung kanilang pribilehiyo na makasama po sa ating programa. Magparehistro at magpalista na po tayo sa pinakamalapit na opisina or accredited facility at i-avail na po natin ang serbisyo ng yakap. Maraming salamat po, Sir Pio, mula po dito sa PhilHealth Regional Office 5 at sa ngalan po ng aming very active Regional Vice President, si Sir Albert Magduriao, just mabalos po sa Indo Campus. Thank you so much, Ma'am Larry, and see you next Monday. Salamat ka sa iyong pagantabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DCGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Smile